sa mall. Wow, sosyal. Nakapag-mall. Nakapag-mall. Ikot lang kami, binili lang kami. Surprise. Nakakaganda. Naghahanap kami ng una ng aming pwedeng malafang. Wow, kala mo naman eh. Pupunta kami ngayon sa SNR. Kasi dekada na namin hindi napuntahan. Wow, dekada. Dekada. Pupuntahan lang namin. Titingnan lang namin. Tapos uwi na kami. Ikot lang doon. Ikot lang doon. Tapos uwi na kami. Titingnan lang namin. Kasi hindi naman namin natingnan. Umuulan po dito sa ayan. Ikot-ikot kami. Sa tao ba? Wala naman masyado. SNR na kami. Nakita na namin. Ayan. Nakadaan na kami sa SNR. Puno. Puno siya. Ano? Yun, ito nakita na namin. Alis na kami. Ito na nga. Totoo. Hinaanan lang. Totoo nga. Sa loob na naman kami ng kasi wala sa labas. Kaya nasa loob. Guys! Ayan, nandito na nga po ako sa bahay. Kakarating. Hindi ba kakarating? Kanina pa pala. Kanina pa. So, ayan. Gadanikan ko naman kayo pa. So, yun ngayon, ipapakita natin sa inyo ang aming, ano ba to? Hindi na kayo kikita. Ayan. Yung aming binili kanina, kung bakit kami naroon sa lugar na iyon, ay mayroon kami nabilibay. Ganyan. Okay, pakita. Kuhanin ko na muna doon kung saan nakalagay. Talay na ito. Trans here. Ayan. Ito po yun kung bakit kami naroon sa lugar na iyon. At naisipan lang talaga. Hindi naisipan pala. Hindi naisipan. Sinadya. Ayan. So, I wanna be a boutique. And I wanna show you. Wait, ayusin natin ang ating setup. Okay, para magkakitaan tayong lahat. Wait. Yan, oh. Huwag ka ma-fall. Yan. So, ito. Ay, ito. Ito pala. Kaya kami nandun kasi wala lang, sinamahan ko lang si Miss Ampie. Ito pa, yung hindi yan binili, nilagay mo talaga yan dyan. Sinamahan ko lang si Miss Ampie kasi sabi niya, tara, ano tayo? Ikot tayo, ikot. So, inikot lang naman kami. Tapos, ito, nandito na kami. Bumili lang kami ng pangregalo kasi merong batang maganda at makulit ang birthday. So, ito yung isa. Ito yung isa. Hindi ko lang alam kung makikita niyo to bago the event. Ganda lang niya nito. Oh, diba? Ang ganda niya. Hilig kasi yung sa dress. Kaya dress ng ating nabeler. Maganda siya, black nga lang. Pero maganda. Black and silver yung button niya. Button down dress. Ganda nito. Ayan o. Kung kasya sa akin, to susuotin ko to. Joke. Ayan. Tapos yung isa ito. Pink naman. Pink. Ayan. Hulaan nyo lang kung kanino itong, kung saan kanino galing itong black. At kung kanino galing itong pink. Pink. Ito namang pink ay, ano siya, ang tawag to, parang pa-jumper shorts. Hilig siya sa ganito. Kikay-kikay kasi yung batang yun. Ayan, para sa kanya. Ayan, so sana magustuhan niya. Lalo na itong black, sana magustuhan niya yung black kasi
Mukhang hindi siya fan ng black. Pero maganda yung black. Maganda rin naman yung pink. Pink at black. Ayan. So, kanino kaya galing itong pink? Kanino galing yung black? Baka natin. So, yan. So, mamaya, ibabalot natin yung mamaya. Atin na siyang balutin. No, wag na tayo patumpik-tumpik na balutin na natin para hindi na natin malimutan. Hindi natin malimutan. Balutin na natin siya in case of kalimutan natin. Diba? Balutin na muna natin siya. So, tanggalan natin ng price kasi baka sabihin pinababayaran sa kanya. Diba? Born. So, let's start the project. Maganda naman siya, mga besh. Ayun na, pwede mo siyang paganyanin kung gusto mong sexy ka. Ayan. Ganda niya, oh. Diba? Look the detail. It's nice. It's nice and it's good. That is awesome. So, yun. Ibalik lang natin dito para siya ay naka-plastic bago natin ilagay sa plastic ulit. Then the other one, the pink one. Oh. Yun. May mensaheng galing sa malayong lugar. Ang ganda rin ito. Maganda bali. Brand, anong bang brand nito? Brand nito ay si Grizzly. Ay, Grizzly. Grizzly. Yan. Ito, free. May free siyang, meron siyang free pambalot. Pero wala yata akong scaster. Kaya, paano natin mababalutan ito, mga besh? You are never far away. Okay? Look at that. Ang ganda naman ng balot. Pero hindi ko alam ito. Ano ko ba ito lalagyan ng ano? Pakasimple lang naman. Simpleng balot lang, mga besh. Ay, okay na. Sorry na punit. Why can't it be? Yan, ganun ang pagbabalot. May gas. Hey! Happy birthday! Happy birthday!